Lando Junk Shop at saka si Weng Junk Shop. Hello po. Lagyan ka? Apa. Oo daw. Ang suso. Buhay na suso. Alam nyo nang tatay. Sige, bahala kayo. Discarding marino. Takip, kahit takip ng ano, yung soft drinks. Ilagay nyo na dyan. Lalagyan mo sa likod mo. Tara. At punta muna kami sa junk shop, no? At i-update na lang namin kayo, mga kaibigan na sa junk shop. Tara, go. Tara, punta tayo sa junk. Yeah. Wow. Hello po. Lagyan ka? Apa. Susunod na. Ito mga kajingjing, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At panibagong pogi na naman tayo, ha. At ngayon syempre pa, no, at ngayon si Jingjing ay nangangalakal ngayon sa araw na to, no? At magbebenta kami ng kalakal kasi nangyari walang nangangalakal dito sa amin, napakadalang at wala masyadong dumadaan, wala talagang dumadaan. Kaya ngayon magbebenta na namin ito sa junk shop para magkaroon na ng pera si Jingjing, no? Shout out sa mga viewer ni Jingjing. Ano yan? Suso daw. Suso. May laman pa sa loob. Buhay na suso. Di suso, yung suso ng babae, di yan. Hindi. Ay pa naman. At syempre pa maraming kalakal dito na. Ano sa'yo mo? Guanang inihisip. Kung ano sinisip ko, wow, ano na inisip. At syempre, itong kalakal nito, bigay rin ng ating sponsor, no? Pati kalakal, ini-sponsor na. At nag-shout out sa mga sponsor natin na nagbibigay ng ating mga kalakal. Ito, napaka ano natin yung sponsor. Yan, no? At yan, ibebenta natin ngayon sa junk shop, no? At syempre, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, no? Pag-ipindot na notification bell para updated tayo sa bawat video, mga kagingging. Nagbibiro lang ako. Parang bako kunin nyo yun. Yung sako. Alam nyo nang tatay. Ibuk. So, sige, bahala kayo. Discarding marino. At yan, iwalay-walay na namin kasi pati takip kasi nito mga kagingging binibili, no? Binibili kasi ito, ang dami nito, oh, no? Kahit anong Takip, kahit takip ng ano, yung soft drinks, yung mga ano, makiking takip na tansan. Kasi lata rin kasi yun, presyong lata yun. At syempre yan, kinikili yung sa junk shop kasi wala halos pinipili, no? Halos lahat binibili. Alam nyo naman yung junk shop. Tapos ito, ang mga takip nito, i-recycle uli yan para maging takip. Oo. Suwi na, huwag ka na magalit. Huwag na magalit, oo. Ayaw nga. Yo, hold on, what? Love you kayo dyan. Love you. At syempre, love you. Always remember, love you. Masyado kang mareklamo. At ito, marami na, oh. Siguro itong mga 1 kilo to, no? 1 kilo ba? Ano ito, baso? Baso ini? Hindi ba? Ay, di, takip ng mga deodorant. Yan, dito ilagay din, eh. Yan. At ngayon nangangalakal kami, no? Salamat sa sponsor, meron pang takip dyan. Yan, oh. Dito yung takip. Yan, ilagay nyo na dyan. Ito, oh, sama-samahin nyo na. Madami, oh, kita nyo. Hindi kasi bibigay sana namin ito sa mga kagingging, sa mga nangangalakal dyan sa daan. Problema, walang puwapasyal. Hindi namin kasalanan yun. At yan,
Ang 1 kilo na plastic ngayon ay nasa 18 pesos sa 1 kilo. Baka yung takip na yun, yung ganang karami, nasa 100 piraso, nasa 1 kilo siguro o higit pa. Yan, yan, higit pa. Yan, yan, yan o. At ngayon syempre, aalis muna kami, bebenta muna namin yung aming kalakal na hindi kinuha, no? Sponsor namin sana lahat yan. Yan, pulit-pulutin natin ito, mga goods to, goods. Ayun yung mga nandun, Jing, oh. Jing, ilagay mo yung Jing, oh. Yan, kasi dito. Yan, isama mo dyan, oh. Yan. Yan. Pag bagal-bagal. Diba pati lahat, oh? May laman? Wala. Ah, walang laman. Ay, laki na lahat, walang laman. Bagal na tao. Puro kalakal na lang yan. Pati yung sponsor, kinaka... Yan na, marami nagbibigay sa amin ito mga kaginging, no? Yan, no? Ang dami nagbibigay. Yan, yan. Siyempre, sayang to. Laman din bituka to. Pag to naman bituka, siyempre, no? Halo-halo, siyempre, pipiliin nyo na lang. Junk shop yun, eh. Ano, pipiliin na ng lahat. Pag yan lahat talaga napunta dyan. Yan, o, tara buhatin mo. So, taga-buhat ko, na? Takip. Yan, always takip. Always shout out. Ito mga ano na to, hindi nyo nadadalhin to. Sayang yung ibang mga plastic, oh. Bakit? Hindi yan ito. Kinakalakal to, eh. Talaga ito, mga batang ito. Nahiya. Ano yung plastic? Dito, meron pa to. Nahiya itong mga batang iri. Yung Yakult, pwede yun yung Yakult. Hindi pwede yung Yakult. Ba't ka reject? Reject yung Yakult. Dami na nito, oh. Ano, no? Plastic, oh. O, yan. Yan. Lagyan na natin. Ay, tara, oras na. May laman tayo, may laman. May laman, kaya di mo namin sasama kasi i-rejectin din. Malakas! So, at kami na ang mismong pag-deliver na rin. Sayang to. Yan, buhay kalakal. Alright. Jing, marumi yan, Jing. Lalagyan mo sa likod mo. Tara. At punta muna kami sa junk shop, no? At i-update na lang namin kayo, mga kaginging, no? Punta muna kami sa junk shop. Tara, go. Tara, punta tayo sa junk shop. Zamo! Tara na, maggamit tayo junk shop na dito na tayo. Saan mo si Aray? Oo, nilipat niya doon, matagal na. Ayun na yung junk shop. Nakamotor kasi tayo. You want Rolex? Rolex. For Rolex. Rolex. Rolex to. Rolex to. Saan na? Mga bodyguard, baba! Hindi kayo baba. Saan ba? Bumaba ka na. Yung bakal ko. Bakal ko. O yung wifi sa harapan. Sige. Yung bakal ko. Saan? Laman eh. Doon siguro. Ayun. Saan natin yan yan? Ayan. Ay, tama daw. Kuya. Tara. Saan mo? Oo, nabutas na. Nabutas sakto-sakto dito. Nabutas hindi dun. Mas maganda nga pag bisa daan. Loko kayo. Para di ako pupulot eh. Ilan ano kaya? Ilan? Hindi na rin. Saan mo? Yung bakal ko ah. Yan kuya. Pwede mo yung Jing, oh.
Ito. Ano? Yan. Sige, yung ano ko. Ngayon na. Yung dalawa nating kadena. Ay, kadena tuloy. Padlock pala. Ang ikikilo natin. Kilo. Pakilo kaya natin to. Ayun. Kilo nga. Uy, Jing, huwag ka mong Jing. Uy, Jing, sisira yan. Uy. Sinubukan lang natin para pwede. Ayaw niyo maniwala kang ganun eh. Yan, nakagod niyo sa kuya. Yan. Nakikilo ba to, kuya? Dapat pinapagod mo sa bakal niya. Eh, pwede na to. Yes. Sana yung ating kadena. Ayan na, padlock. Ano na naman yan? Ako na naman? Oh, naman ganyan. O, shoutout mo na, kuya. Sige, shoutout mo na. Sige, shoutout mo na. Ano may nagagawa mga nito? Wala na dyan, shop. Ang laki. Ha? Nag-vlog ko ako. Uy! Uy, tulungan niyo yung ano. Hindi niyo tinutulungan na. Ano ni Kuya. Shout out kay Happy Roger. Yan na yung mga ibang ano nila ikalat. Shout out kay Happy Roger. Mag-isa mag-apa siya ng video. Mabito ka pa tabi sa iba. Pag-skip ang aking ads. Uy! Tulungan mo! Kaganyan yun eh. Tulungan mo. Saan mo? Tumubig dyan. Tulungan mo na si Kuya. Baka mga ito dyan. Ano? Lagay mo muna sa motor yun, no? Ano? Oo. Ba't lagi basa? Oh. Yung ano muna. Hindi sila sa ako yun. Ano? Ito yung mga sinasako niya ka. Oo nga. Yun nga muna nga. Sige. Dito ba? Hindi ba? Doon na siya sa ano ka. Dito. Oh, yan. Diba? Yan. Nakapag. Ingay naman. Ano? Bakit ka nakakatingin? Grabe ka naman kumuha. Grabe kang kumuha. I'm rich. I'm rich daw. I'm rich. Abas yan. It's my necklace. Black diamond. Did you do? Black diamond. Kung ano pinagsasabi ng mga You want to. Rolex? Yan o. You want Rolex? Libago. You were. You were. Sa inyo. Gusto mo bang gamitan na walang ginagawa? Ito lang to. Para sa'yo, walang ganun. Tandaan mo yung pagkatrabaho. Paano to? Ano nga nang ginagawa niya? Saan mo na? Yan, madami dyan. Kunin niyo yan. Laka na dyan. Dito. Ano? Tawa kayo ng tawa.
Lalo na to. Ano yan? Takip. Takip na ready. Tinapakan pa. Tinapakan ni Kuya. Para mabigat daw kasi lalo. Wow. Hindi ko kasi tayo sa kung anong pinagsasabi nyo, tara Kung na. may crush mo sa tagiliran at tanong mo, gusto mo ba ako? Gusto mo makita si San Pedro? Wala, sigurado ko yun. Gusto mo makita si San Pedro? Bilisan nyo na dyan. Utos ka lang utos, wala kang magagawa, nakatayo ka lang dyan. Uminga kaya ako. Umihinga. Kumakanta, sumasayaw. Kaya tama na yan siguro. Ano? Pwede na. Yung tricycle daw dito. Tricycle, ano mo muna? Bye-bye! Ano yan? Tapos hoy kuya, saan ka pupunta? Nandun si kuya. Hello po. Vlogger ka? Apa. Tama mo ako sa ano yung susunod mo sa vlog mo? Kasi Gingging Cervantes po yung anak ko po sa sa YouTube po. Sige. Sige pare, baka baba mo. Gingging Cervantes. YouTube mo, YouTube. Apa YouTube po. Sa YouTube po siya. Susulat mo ako niyan. Kasama mo ako. Apa. Huwag mo puputulin, no? Paano? Ay kuya, una may hinawak ako. Jingjing. Gingging po. Jingjing o jingjing? Gingging po. Ay kuya, ano mo muna, hihawak ako. G.I. G.I. Kuya, G-I-N-G. G-I-N-G. Bara niyo po lang. G.I. N. G po. G. Ulitin niyo po yan. Yung G.I. ginawa niya. Oh. Pagkatapos Cervantes po. Cervantes. Yung Bantes niya, ano? B po. B-boy. Voltes 5 po. Ah, Voltes 5. T-I-S. Kuya, T-I-S. O yun, o. Wala pa. Tingnan mo muna para hindi tayo magkamali. Oo. Yan o. Ano? B po yan. Kuya, kanin mo yung cellphone mo. Kikilo ko to. Kilo mo yung padlock. Oh, wala na. Ay, magkano yung kilo na ito? Ay, sabihin mo. O, yung pumasok, o. Tingnan mo yung spelling. Kaya po pala. Yan po. Matagal kaya ito. Meron pa po. Uy, Huwag mo na. Ikaw ka ganina. Huwag yan, Gingging. Yun! Ito. Hindi po. Ayan po. Yan o. yan, ito po. Ito. Ayan po. Hindi to. Ito. Survive ko na. May aso ka? Aba. Shout out na lang po. Nakikita mo na dyan? Ano may nagagawa niya? Uy, pakilo ka muna ito. Huwag mo na. Oo, nagsusilyo ka dito. Oo. Eh, yung damit mo, hindi mo pinalitan. Yung damit mo, hindi mo pinalitan. Yung damit mo, hindi mo pinalitan. Di ba ka kanina lang po yan? Kanina lang. Follow kita niya para dadami yung ano mo, no? Sige ba?
Shout out na po. Shoutout kita. Sige po. Jing shoutout, Jing shoutout, Jing shoutout. Sige po. Lando Junk Shop, Lando Junk Shop, Lando Junk Shop. Thank you. Sulat mo ha. O, nakapalo na ako sa'yo. Ay, Oh, kukunin mo hindi. gulo na. Ay, Subo. Vlogger. Vlogger ka pala eh. Sulat mo ha. Shout out po. Shoutout mo si Lando Junk Shop at saka si Weng Junk Shop lang mo. Sige po. Lando Junk Shop at Sige. saka si Weng Junk Shop lang mo. Sige po. Thank you sa pagbenta ha. Balik kayo ulit ha. Awa. Balik kayo ulit ha. Awa. Balik kayo ulit ha. Awa. Sige. Talaga. Tara na. Ay, dalawa. Konti lang po. Tara na. Shout out. Wawa ka niya kasi ano.